surprise eggs. Hindi yung mga mamahalin. Alam niyo naman yung brand ng surprise eggs. May egg ako doon, marami. May isang balot. Ang isang pack niya, ang laman is 30 pieces. Tapos, kukuhaan ko lang. ang laman ng isang balot niya, 30 pieces na surprise eggs. At tapos ito yung mga laman. Hindi ko naman alam kung ano, akala ko mga laruan lang. So yun pala, ang laman ng bawat isang surprise egg. Mga ganito, ayan. Ayan, mga ganyan. Basta mga ganyan. Sasapuhan ko kayo. Ito, makikita niyo yung... Tapos, 30 pieces, ano? Ibig sabihin, yan pala, may mabubuo dito. O, show mo sa kanila yung eggs. Ilagay talaga niya sa tray. Tara! Yan. So, ito, kada isang ganito, may laman siya na kung ano-ano. Akala ko naman mga abu-abubot lang ng mga laruan na maliliit. May candy powder guys doon. Huwag mo na pakita yung ano. Ito, yan. Yan. Ganito siya. Nabubuo siya na ganyan. Lagyan pa yun ng mata. Marami pa pala. Yan. Ganyan. Nandiyan po itong mata. Yan. So, ibig sabihin, makakabuo kami ng 30 pieces na ganyan. Yan. May damit, may buhok, may katawan, tapos nilalagyan ng mata. Eh di magkakaroon ng mga tau-tauhan na laruan si Gio. Ito mata. Puro babae nga lang. O, ayan, yun yung eyes. Kukunin yung mata yan, tapos ididikit siya. Ayan, yung ganyan. Ang cute! Nakakatawa! Oh. Tingin, oh, diba? Ang cute-cute. Pakita mo pa, guys. Inayos ng papa ko. Oh, yun. Inayos ng papa niya. Yan, sila nag-ayos niyan. So, bale. Ang dami. Bale, ito guys. Ayan, nakabuo siya na ganyan. Nakaganyan siya. Tatanggalin lang yung mga, yan yung mga nasa excess. Yan. Ito yung buhok. Ito yung nasa may harapan. Ito yung sa likurang part ng ulo. Paano ito ayusin? Oh, wait lang. Tapos, ito yung shoes. Yan. Yan yung shoes. Ayan. Ayusin. Eh, hindi mo ito maaayos na ganito kasi ilalagay ito sa ano. Bale, dalawang damit to. Dalawang set ng damit to. Wala. Oo, dalawa yan. Tapos, iba-iba yung design ng buhok, iba-iba yung design ng damit. Nasa yung mga nabuo na natin na patingin naman. Pakita na sa mga guys. Pa. Ito, meron pa. Ito pareho eh. Ayan, ito bali, oh, ayan oh, ito oh. Pa. Oh, long sleeve to, oh. Ayan, naka-long sleeve, oh, di ba? Tapos itong isa naman, naka-sleeveless, oh. Ang cute! Tapos itong isa, ewan ko kung anong tawag dyan, oh, di ba? Ang cute, puro babae nga lang. Ang price niya is, nasa isa siyang net bag. Ang price niya is 125 pesos, 30 pieces na ganito. So, kung... Wait lang, tatay lang ni mama. Yan. Yan, ganyan siya, o, di ba? Ayan na, buo na yung ano, o, ang cute, nakakatuwa. Ayusin nga ito buuin. Maayos ko na yan, tabi-tabi mo yung green. Green, blue. Akala ko mo makagano nakataas. Hindi, nakababa. Nakababa pala. Nasa na isa dito, bebe? Ito. So, let's do this. Ito yung katawan. Dalawa, tatlo, apat, lima. Anim. Ito yung pinakakatawan niya. Ayan. Ito yung ulo, itong dalawang to. Ito yung pinaka-body niya. Ito, anong kulay nito? Yellow-green, anak. Parang pag pinagsama mo yung yellow tsaka yung green, yellow-green. Leo green? Yes. Kaya ganito? Opo. So guys, mute ko na to kasi nanonood kami ng pelikula. Lagyan ko na lang ulit ng music habang ginagawa namin to. Diba? Ako na. Hindi papatayin. Sige, patayin pala natin. Tapos panibagong shoot natin.
Hey guys! So, ayun na nga, natapos na rin. Ang hirap na gawin kasi ang liliit ng mga parts. Pero, sulit naman. Pero, may natira pa. May natira nga. Ayan, yung iba, wala. Buo na sila, pero yung shoes, medyo mahirap siya ikabit. Yung mga maliliit na klase. Yung mga isang klase ng shoes, mahirap siya ikabit. So, makapalagyan ko na lang ng shoes. Papaayos ko kay Jowa mamaya. Bali, nakabuo kami ng 5, 10, Pero, 22. tapos, ko na iibiyahin ko na guys. Yay! So, yun guys. Ito siya. Ayan. Imali, di ba? Guys, ako na. Opo. Ayan. Ayan. Ang cute! Ang liit. Tingnan natin next time pag may extra budget na ulit. So, Pwede kapag maingay? okay naman. Pag may extra budget kasi, hanggat maaari, kahit pa paano, binibihan ko siya ng mga laruan. So, puro cars na siya. Puro ano na kaya. Wala magbagong course. Uy, kakabili lang ng cars sa'yo. Ay, yung pati airplane, di ba? Ay, ang madali Ang naman. gano? Puro red yung gaso. Pati yung buho. Ang cute niya. Kita na ko sila mga sa kinalabas na yun. Ang cute. Baka next time pagbalik namin, baka may mga lalaking version nito. Yan o. Oh, ito lang siya. O, di ba? Ang cute. Ang liit. Ma, black naman yan. Opo. Sige na guys. Sabihin sa'yo. Sa inyo. Ilalagay ba natin ito sa itlog? Ilalagay natin dyan sa loob ng egg? Lapit mo di ba si mama maglalagay? Dali. Ay, iibahin ko. O sige, ibahin mo pero ipapasok ko na siya sa loob. Para hindi nakakalat, para hindi maghihiwa-hiwalay. Para kapag lalaruan mo, sama-sama. Sino pumasok ako? Ah! Nine stone. Ayusin mo na nga to. Susugo mo na lang yung mga chinelas. Mamaya na lang, mag-work muna si mama at papa. Kaya ano yun? So, yun lang guys. Bye-bye. Thank you for watching. Wala